So sabi ko, okay, I have a budget for that kasi kwinenta namin. And then yung budget na yon is naging, yung supposed to be 200,000 is naging millions ang halaga. Ang una sa mga naging problema natin is yung pagpapagawa ng door. Ang naging problema dito is that nung ikinabit itong ano niya, yan, mali po. Masyadong mataas. Kaya tignan nyo po, may gap sa ilalim. So, ang magiging topic natin sa video na to ay ano nga ba yung dapat mong bantayan o gawin kung magpapagawa ka o gagawa ka ng bahay. Titignan natin kung kakasya ba sa budget mo. So pag-usapan na natin ngayon yung mga dapat mong bantayan o gawin kung magpapagawa ka ng bahay. Ang mga tips na ibibigay ko sa inyo ay mula sa pagsisimula ng papagawa ng bahay, mula sa structural hanggang doon sa finishes. Para kahit papano ay maiwasan yung mga ganitong senaryo. Ang unang gagawin nyo ay siguraduhin mo muna na yung lupa na pagtatayuan mo ng bahay mo ay tama base sa hawak na title mo. Ang gawin mo, magpa-survey ka kay geodetic engineer. Magpagawa ka ng relocation survey at saka topographic survey. Ano ba yung relocation survey? Ito yung nagsusurvey sila geodetic engineer, nilalagay nila ng mga muhon kung nasaan yung boundaries mo base sa nakasulat sa title mo. Ang topographic survey naman, ito yung para malaman mo yung itsura ng lupa mo, yung terrain niya. Kumbaga, nagsusurvey sila, naglalagay sila ng mga points, tapos may coordinates at saka may elevation siya. Itong topographic survey ay optional, nasa iyo yan kung gusto mo. Pero depende din kay architect na gagawa ng plano mo o ng drawing mo kung kakailanganin. Lalo na pag halimbawa ang lupa mo ay naka-slope or malapad para malaman mo kung mayroon kang tatambakan at kung mayroon kang ikakat na lupa. Kaya yun ang kakailanganin mo ng topographic survey. Ngayon ang tanong, engineer, magkano naman magpa-survey? Ang relocation survey ay kung ang lupa mo ay 5,000 square meters pababa, ang presyo nito ay 20,000 pesos per lot, kumbaga per title, base sa kanilang tarifa. Sa topographic survey naman, kung halimbawa yung lupa mo ay mababa mula sa 1 hectare pababa, ang presyo naman nito ay 35,000 pesos kung ang distance ng mga points ay 5 meters. Pero itong mga presyo na to ay negotiable naman. Ito base sa tarifa nila. Pero kung kilala mo si geodetic engineer, pwede kang makahingi ng discount kung magkakano. Ito parang guide lang ito. At ito dapat ang ibibigay sa iyo ni mamang geodetic engineer pag magpaparelocation at saka topographic survey ka sa babayaran mo. At ang pangalawa ay lagi kong sinasabi ay magpagawa ka ng proper plan. Doon kasi sa drawings o sa plano, doon nakalagay lahat ng detalye mula sa pundasyon, poste, slab, kung anong materyales ang gagamitin, gaano karaming bakal ang gagamitin, gaano kalaki. Sa finishing, anong klase na tiles. Sa electrical, saan nakalagay yung mga switches, saan nakalagay yung mga ilaw para maiwasan yung paulit-ulit na trabaho. At din yung pangatlo, ito yung pinaka-importante para sa akin, yung pagle-layout. Pag nagle-layout kasi ng bahay mo ay dapat binabantayan mo, dapat tinitignan mo kung tama yung pagle-layout nila. Kasi pag dito pa lang, dito nagkamali sa layout, ang laki na ng gastos. Kumbaga, pag nawala sa eskwala, ang laki na hahabulin. Maraming masasayang na semento, buhangin, tiles, hollow blocks, lahat, pati trabaho, labor, maapektuhan dahil habulin nila ngayon pag nawala sa hulog, nawala sa eskwala yung trabaho. Kaya, importante talaga tong layout na to kasi pag dito pa lang nagkamali, wala na. Sunod-sunod na yung pagkakamali na mangyayari pag hindi maayos yung pagkaka-layout. At din yung pang-apat, ito yung excavation. Ito yung paghuhukay ng butas para sa pundasyon sa bahay na ipapagawa mo. Ito, kailangan mo itong bantayan na tama yung lalim ng butas base doon sa pangangailangan o base doon sa nakasulat sa plano. Ang lalim kasi ng butas ng pundasyon ay hindi ito hinuhulaan. May ginagawa tong investigation para malaman kung gaano kalalim base sa pangangailangan ng bahay na ipapagawa mo.
Ganito kasi yan, kung halimbawa ang nakalagay sa plano or nakalagay sa soil investigation report ay 2 meters yung lalim na kakailanganin para kaya niyang kargahin yung bahay mo, yung bigat ng bahay mo. Ganito kasi yan, kung halimbawa ito ngayon yung 2 meters, tapos ito ngayon yung 1 meter, nagkataon yung lalim ng butas na kakailanganin mo ay nasa 2 meters. Tapos ito si mamang kontraktor, si mamang arawan o ikaw mismo na paggawa ng bahay, ang naghukay ka lang ay hanggang 1 meter lang. Hindi mo hinabot hanggang 2 meters base sa nakasulat sa plano. Ang mangyayari kasi dyan, ito kasing 2 meters na to, ibig sabihin, itong lupa na to ay matigas siya at kaya niyang kargahin yung bigat ng bahay mo. Ngayon, kung naghukay ka lang hanggang 1 meter, ibig sabihin, nakapatong ngayon yung bahay mo sa malambot na lupa. Na pwedeng mangyari na yung bahay mo ay mag-collapse o pwedeng tumabingi dahil nakapatong siya sa malambot na lupa. Kaya dapat itong binabantayan kasi dito nakasalalay yung buhay ng bahay mo. At din yung panglima, ito yung structural. Kailangan mong bantayan yung size ng footing, yung kapal ng footing, yung size ng poste, yung size ng beam, ng slab. Tignan mo rin kung ano yung bakal na gagamitin, ano yung spacing ng mga bakal para doon sa footing, yung spacing ng stirrups para doon sa poste, spacing ng stirrup para sa beam, spacing ng bakal para doon sa slab, at saka yung concrete cover. Yung concrete cover kasi kung pakikinggan mo, napakaliit lang siya na bagay, pero napakahalaga nito. Dito kasi nakasalalay yung buhay ng bakal mo sa concrete cover. Kasi yung concrete cover, kung halimbawa sa footing, kung wala siyang sapat na concrete cover, yung bakal mo ngayon ay halos nakadikit sa lupa. Ang mangyayari dyan ay madali siyang pasukan ng tubig at madaling kalawangin. Na imbis na yung bahay mo ay tatagal ng 100 years, baka wala ng 100 years, 20 years pa lang, wala na siya masyadong tibay dahil kinalawang na yung bakal mo. Kaya napaka-importante ng concrete cover. Hindi lang sa footing, kahit doon sa slab. Kaya kung mapapansin mo yung mga ganitong senaryo dahil wala itong proper na concrete cover, magastos ito pag pina-repair mo. At isa pa is yung konkreto. Kailangan mong bantayan yung halo ng semento, buhangit, tsaka graba at tsaka tubig. Base doon sa design ng bahay mo. Dahil ang konkreto ay may kanya-kanyang tibay yan. Mayroong 3,000, may 3,500, may 4,000. Depende sa design ng structural engineer. Ngayon, kung si mamang kontraktor, si mamang arawan, si mamang pakyawan, nasanay sila na humaghalo sila ng semento, buhangit, graba. Halimbawa, ang ginamit nila ay 124. Laging yun ang ginagamit nila. Pagdating sa bahay na pinapagawa mo, ang nakalagay pala sa design is 123. Yun, medyo malaking problema yung kasi iba yung tibay na 124 at saka yung 123. Kumbaga mas matibay yung 123 kaysa 124. Kaya dapat mong bantayan kung ano talaga yung nakadesign para doon sa bahay mo na dapat sundin na halo ng semento, buhangin, graba at saka tubig. At din yung pang-anim na kailangan mong bantayan is yung mga elevation, yung level at saka yung mga hulog niya. Check mo yung poste mo bago buhusan kung nasa hulog siya. Check mo yung mga walls mo pag nag-aasintada sila kung nasa hulog siya. Check mo yung mga elevation ng bintana, yung pinto, tsaka yung height ng header niya kung nasa standard siya. Kasi pag dito nagkaroon ng problema, pagdating sa finishing, doon maglalabasan yung sakit sa ulo. Halimbawa doon sa wall mo, kung wala sa hulog, ang gagawin ni mamang mason ay hahabulin niya ngayon. Kakapal ngayon yung plastering mo. Kumbaga, dagdag gastos sa materyales, sa labor, tsaka sa oras. Doon sa pinto, mapapansin nyo pag wala sa hulog. Kung ma-experience nyo yan, minsan nagsasara kayo ng pinto, parang kumukontra siya. Hindi ka agad siya nagsasara, baga bisang bumabalik siya. Ibig sabihin yan, wala sa hulog yung door jump mo. Kumbaga, madaling masira ngayon yung pinto mo dahil pwersado yung mga hinges. At din ang pampito na dapat mong bantayan ay yung mga tubo. Tubo para sa electrical at saka tubo para sa plumbing. Sa electrical na mga tubo, dapat tignan mo o bantayan mo pag magbubuhos na sila ng slab. Dahil yung mga tubo nito para sa electrical ay nakalatag doon mismo sa slab. Ngayon, pag napitpit kasi ito, mahihirapan ka magpasok ng wire. Ngayon, pag nahihirapan ka magpasok ng wire, pag kailangan mong sinsilin. Ngayon, pag sininsil mo ngayon yung slab dahil konkreto siya, maapektuhan ngayon yung integrity nung tibay ng slab mo. Dahil pagdating naman sa tubo para sa tubig, dapat hanggat maaari, pag naglatag na kayo ng tubo, lagyan nyo ng tubig sa loob. Kasi pag may tubig sa loob at nilagyan mong takip, kumbaga, hayaan nyo lang siya na may tubig sa loob,
during construction, minsan si mamang labor hindi maiwasan o minsan nagkakataon na natatamaan niya yung tubo. Ngayon, pag may tubig doon sa loob, lalabas ngayon yung tubig, ibig sabihin may tagas siya o nabutas siya. Kumbaga doon, malalaman mo na o ma-check mo na. Hindi katulad kung halimbawa wala siyang tubig. Naglatag ka na ng tiles, nagpintura ka na, kumbaga tapos na. Tapos saka ngayon magte-testing, lalagyan mo ng tubig. Nagkataon na nabutas nga siya nung during construction. So ano mangyari? Mas mahihirapan ka, maraming maapektuhan para i-repair siya. Lalo na kung halimbawa nasa flooring siya, may tiles na siya. Kaya hanggat maaari, lagyan niya ng tubig, yung tubo, habang ginagawa yung bahay nyo. At din yung sumunod pa is yung tubo para sa mga plumbing mo, halimbawa sa downspout. Hanggat maaari, huwag nyong ibaon sa poste or ipadaan doon sa mga beams dahil mababawasan yung tibay ng poste at saka ng beam. Lalo na pag hindi ito kasama sa design. At isa pa kailangan mong bantayan sa plumbing is yung P-trap. Kailangan yung lahat ng floor drain ay mayroong P-trap. Dapat may P-trap yung floor drain mo sa bathroom. Kung sa kitchen meron kayong floor drain, kailangan din may P-trap. Sa laundry, kung may mga floor drain kayo, dapat may mga P-trap yan. Kahit yung kitchen sink, dapat may P-trap yan. Kasi pag walang P-trap, mapapansin nyo, pag papasok kayo ng bathroom nyo, iba yung amoy. Ibig sabihin yan, walang P-trap. Maliban sa inodoro, walang P-trap yan. O kumbaga, hindi mo na kailangan lagyan ng P-trap kasi mayroon ng sariling P-trap yung inodoro. At din yung pangwalo na kailangan yung bantayan, ito yung curing time. Curing time para sa hollow blocks. Curing time para doon sa mortar, o ito yung palaman ng hollow blocks. At saka curing time para doon sa plastering. Kailangan nyo kasi itong bantayan dahil maepekto ito sa pintura. Kung mapapansin nyo, bakit yung mga pintura nyo kahit gaano pa katibay na brand yung bibili nyong pintura, kahit anong brand, natutuklap siya. Dahil nga doon sa curing time. Yung iba kasi, pag bumibili ng hollow blocks, minsan basa pa yung hollow block, kumbaga, hindi pa tatuyo siya na hollow blocks. Ako personally, hanggat maaari, pag bumibili ako ng hollow blocks, hanggat maaari, umabot siya ng 14 days. Kasi pag basa pa yung hollow blocks, tas ginamit nyo, yung mortar na gagamitin nyo, may curing time din yon. Tapos magpa-plastering ka ngayon. Yung plastering may curing time din yon. Ngayon, kung nagmamadali si mamang kontraktor, nagmamadali si mamang pakyawan, o ikaw mismo nagmamadali ka, pagkatapos mo magplasteringan, ay pagkabukas, babasain nyo, 1 araw, 2 araw, tapos babanatan nyo na ngayon, lalasunin nyo, tapos i-skin coat nyo na yung wall para mag-proceed na kayo ng pintura. Na hindi pa tuyo yung hollow blocks, hindi pa tuyo yung mortar, hindi pa tuyo yung plastering. Ano yung mangyayari? Hindi masyado kakapit ngayon yung pintura nyo o skin coat nyo. Kaya pagdating ng panahon, natutuklap yung pintura nyo. Kahit kaano pa kaganda na brand na pintura yung binibili nyo. At din yung pangsiyam na kailangan mong bantayan ay yung waterproofing. Waterproofing para sa bathroom mo, sa laundry area, sa terrace, sa balcony, or sa roof deck. Kailangan itong binabantayan. Kasi pag nagkaroon ng problema yung waterproofing, laki ng gastos. Lalo pag sa Pilipinas, yung roof deck sa Pilipinas, lagi umuulan every year. Ngayon, every year ka, kung hindi maayos yung pag-waterproofing mo, every year ka gumagastos at every year ka na nai-stress. Sa bathroom, dapat bago kayo mag-topping o mag-tiles, mag-panding test muna kayo. Kumbaga, ibababad nyo ngayon sa tubig yung waterproofing na makikita nyo talaga na wala siyang tagas. Para masigurado na pag nag-topping na kayo, nag-tiles na kayo, na hindi magkakaroon ng tagas. Kasi pag nagkatagas ito, tutuklapin nyo na naman yung tiles, i-repair nyo na naman, nakaka-stress. So, yun ang kailangan nyong bantayan pag magpapagawa kayo ng bahay. So, I hope nakapagbigay ako sa panibagong information. Kung bago ka pa lang sa channel to, please subscribe to this channel. Tsaka pahit na lang din ng bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So, paano? Next time uli. God bless at tsaka ingat lagi.